Kuhain daw si Padi. Tsaka mautang lamang ako sa linding. Padi? Padi? Kuhain daw yun si Padi. Oh, Padi? Kuhain daw ah. Pagka mautang ako sa panghulog sa linding. Padi? Ay! Puyang pala. Napaday, kumusta na paday? Ang Padi? Kumusta na? Nanggali? Nang problema kaya ako Padi? Hata? Di akong ihulog sa lunes. Hindi. Tayo kung kwartang niya? Di akong kwartangon yung Grabe kakurapata. diwalas kang buhay na eh. Grabe kayo, atrasado ng pirat nyo niyan. Maglaga, ay mga ibaga pa day. Ibaga pagsabi na ipisilip pa ang trabaho mo niyan. Ano Padi? Doon mo lang ako Padi, patukawan Padi. Ito ka pa day ako na. Lamang kita ako gusto niya lamang. Napasyal ka day. Napasyal ka. Yung nga ni Padi ang ano ko, na makautang lamang sa imo kay daw, 900. Hindi. Bakit ba ako mayaman pa day? Hindi mo sa ano ko ba day kung may kwarta ka ulit. Yung Padi, dispunera na muna Padi, nintikan, grabe talaga. Warang-wara akong niya. Hindi mo pwede ang kwarta ko ba day? Ano pa day? Para 500? O 500? Ano pwede na eh? Pwede na yan Padi. Malagod ba day ako? Pwede na ini. Pero may kulang ka pa. Ako mas may kulang? Oo. Tataman. May kulang pag 400. Para lagol. Sige na. Sige, salamat. Ako po Kasi sana, sa sunod ko na sana bayadan. Sige, bakit ba rin? Ako po siya nagka-utang lugod to. Ano pangyari ito? Ako siya sunod ta. Ako nagka-utang. Ganun na rin ako man. Kaya?